Five sales objections and how to handle them. Number one, no need. Dili kailangan sa imuhang customer ang imuhang produkto. What you can do to address that is to present to them the logic of why they need the product. Let's say, nagabaligya ka o insurance product. So, kasagaran sa mga logic sa mga tao, kay dili daw lagi nila kailangan because wala pa sila i-gibati. What you can do is to present to them the logic of why they need it by sharing to them unsa ang impact sa ilahang finances pag once maniguwang na sila tapos wala sila nakaprepare sa ilahang emergency fund which is your insurance product. Number two is no want. Dili ganahan ang customers sa imuhang product. What you can do to address this is through emotions. There's a saying that goes that a lot of people don't want to be sold but they want to buy products. That is why grabe kay mo palit ang mga tao, mga butang na dili dyan nila kailangan. Pero mupalit yapon sila kay gusto nila. So what you can do is try to hack the emotions of the person by showing them how their life is going to be when they have your product. You are sharing to them the dream lifestyle of owning that product. Number three is no urgency. Kailangan nila yung product, ganahan po sila, pero basig, wala nila ang nakita ang importance of why they should purchase it now. Ang huna-huna siguro nila, ah, pwede na next week, pwede na next month, pwede na next year. What you can do to address this is to offer them a LTO or LSO. LTO stands for Limited Time Offer, while naman ang LSO stands for Limited Supply Offer. Ang Limited Time Offer, mo ni siya mga 3-day sale or 5 days lang na sale and kusog kayo ang Lazada, Shopee, Inani because a lot of people want to get your product at a lower price pero kailangan nila paliton within that time frame. While naman ang LSO, naakay supply of your product pero daghan kayo siguro ang demand sa market para madani mo ang customer na mo palit sa karon o ugma, is you try to give them a sense of urgency na ma'am basig ugma wala na supply karon na apa so you better buy it now number four is no money of course kung walay kwarta ang imuhang customer wala jud say ikabayad but there are two situations mangod pag abot sa walay kwarta it's either wala jud say kwarta or na asay monthly na cash flow na kaya niya gamiton a certain amount para magbayad sa si imong product. Dire masulod ang imuhang recommendation na you can pay it in terms na ay mga negotiations na mahitabo. So instead na 10,000 pesos upfront, pwede sa mahulog 2,000 pesos for the next 5 months, 10,000 pesos gihapon ang gawas ana. Number 5 is no trust. Walay salig ang imuhang customer sa imuha. And lisod kayo niya siya solusyonan because kung wala ganit mo'y relationship with that particular customer, then lisod yun kayo maka-close o deal. Ang solusyon naman, Ani, is you can present to them the results na imuhang na-offer na or nahatag ni mo si mo mga daan na clients para magkaroon sila og salig sa imuha that if you have done this to other clients, then kaya po ni mo sa sila ha. Mauna, grabe ka-effective ang mga referrals. Kaya ang mga tao na nag-refer sa imuha, ganahan na sila sa imuhang services or sa imuhang products. Therefore, it's easier for you to build that trust with your new client na kaya po i-deliver sa ilaha kung unsa ilahang kailangan. Sa imuha negosyo, unsa ba na sales objection ang usually ma-experience nimo Share your answers in the comment section.